Hello class, in this video I will be discussing Module 1 Lesson 3, which is entitled Vectors. Okay, so when we say measurement, we have two types of measurement. We have the vector and the scalar. When we say vector, it is a magnitude or amount with direction. When we say scalar, magnitude lang siya. Okay, so the difference between scalar and vector is the direction. Yung scalar, wala siyang direction. Yung vector, meron siyang direction. Pero pareha silang may magnitude. Okay? So, katulad ng scalar dito, example, 5 meters long. Pero yung vector natin is 5 meters east. Okay? It only talks about how long is the distance. Pero ito, it talks about the how long is the distance and in what direction. Okay, so 5 meters going to the east. So, yun ang difference ng vector and scalar. So, dito, sa lahat ng types of measurement na yan, ano kaya dyan ang vector at saka scalar? So, distance, is it a vector or a scalar? Pag distance kasi, di ba, it talks about how long. Okay? How long is the distance? So, wala namang, pag sinabing distance, wala namang direction yan. Basta kung gaano lang kalayo. So, ang distance ay scalar. Okay? Ang length. Ang length is, it talks about how long din. So, measurement lang siya kung gaano kahaba. So, scalar. Pag momentum naman, meron kasi yung direction. So, ang momentum ay isang vector. Ay. Ang pressure, wala namang direction ng pressure. So, yan ay scalar. Ang drag. Ang drag ay merong direction. So, ang drag ay vector. Ang mass ay walang direction. That is scalar. Ang density walang direction. So, scalar. Ang time wala ring direction. Scalar. Ang force meron. Okay? Going up or going down, sidewards, south, east, west. Acceleration, meron din yung direction. So, yan ay vector. Ang displacement, yan ay merong direction. Okay? So, that is a vector. So, that are a few of examples of a vector and scalar measurements. Okay? So, when we say distance and displacements, ang difference niyan, so, tingnan nyo yung distance, which is represented by the blue line. Yan yung mismong path or gaano kahaba yung path na tinahak nitong B na ito or bug. When it comes to displacement naman, ang sinusukat niya lang is yung from final destination or from initial point to the final point. Yung distance ng initial to the final, wala na siyang pakialam kung gaano pa or kung gaano kalayo yung pinag-ikot-ikot nung object. So, ang total displacement pala is final position minus initial position. Okay, that is the change in position of an object. Okay, vector notation. A vector is notation or represented by like this. So, halimbawa, vector B, tapos merong arrowhead dun sa taas. Yan. So, ang vector or ang displacement ay from the starting position to the end position. So, kung ano yung magnitude nito and then yung direction ng vector, yun yung displacement. Okay? So, we have actually three types of vectors or the direction. Meron tayong parallel kung saan pareha sila ng direction. Okay? Pero magkaiba ng magnitude. So, kung mapapansin nyo, ito ay mas mahaba kaysa dito, pero parehas sila ng direction. Pag sinabi mo namang equal, equal sila ng magnitude, equal din sila ng direction. Pag negative, equal sila ng magnitude, para sila ng haba, pero magkasalungat. Total opposite sila ng direction. Hindi magkaiba ha, opposite. So, negative siya ng vector na yon. Pag sinabi mo naman na
opposite direction pero magkaiba yung magnitude, pwede natin siyang tawaging anti-parallel. Actually, itong negative vector ay anti-parallel din. Ang pinagkaiba lang kasi kapag magkaiba yung magnitude, hindi siya negative of that vector, pero anti-parallel lang siya. Ito, anti-parallel na negative pa. Okay? So, that are the types of direction of vectors. Pag magnitude of a vector notation naman, so, kung ito yung simbolo or representation ng vector, ang magnitude of a vector is ganyan lang. So, pag ang magnitude ng vector is nire-represent lang kung ano yung pangalan ng vector, or pwede mo siyang i-represent as ganito. Okay? So, kapag may bracket or merong absolute bracket, ibig sabihin magnitude ang tinutukoy niya. Wala siyang direction. Kundi magnitude lang nung vector. Okay? Next, vector addition. Paano ba ginagawa yung vector addition? Meron tayong 3 methods how to add vector. Okay? So, for example, meron tayong A plus B. Vector A plus vector B. Anong unang gagawin? I-drawing natin si vector A with the correct magnitude and with the correct direction, and then from the head of vector A, drawing natin yung vector B, head to tail sila. Okay? And then yung sum nila or yung resultant na tinatawag, ang sum ng vector ay ang tawag dyan ay resultant. Okay. Yung resultant nila is from the initial position to the final position. So, from tail ng vector A to the heads of vector B, yan yung tamang direction at tamang magnitude ng resultant or yung vector C. So, meron tayong second method. Pwede mo siyang pagpalitin ng pwesto. So, pwede mong unahin si vector B and then si vector A, and then ganun din. Head to tail, and then from the initial position to the final position. So, parehas lang. Kung mapapansin nyo, parehas lang sila ng magnitude, parehas din sila ng direction. Okay? Next, pwede rin natin gamitin yung tinatawag na parallelogram method. Okay, parallelogram method. Ang parallelogram method is i-connect mo yung 2 vectors into tail-to-tail position. Okay? And then, for example, unahin natin si vector A. Drawing tayo ng parallel niya with the same magnitude dun sa dulo ng vector B. So, dapat pares sila ng direction. And then, sunod natin si vector B, kailangan mag-drawing ka din ng parallel niya. Pag sinabi mong parallel, diba, pares ng direction. Tapos, dapat pares din ng magnitude. Yan. And then, after na-connect mo yan, you have to draw the resultant from the tail to the opposite side. Yan. Kung saan nag-connect si parallel lines. Yes. Ito na si vector C. So, kung mapapansin nyo from that previous methods, pares lang sila ng magnitude and direction. So, that's how it works. So, kapag ang tawag dito sa ABC is, ang tawag na method dyan ay graphical method. Graphical method siya. So, sa graphical method, you just have to take note na use scale or the proper magnitudes. Use scale or proper magnitude sa pag-drawing kasi graphical to eh. So, nakadepende din sa drawing mo yung magiging sagot. And then, ano pa? Yun. You have to use scale and then observe proper direction. Okay, yan. Ito yung pinaka-importante kapag ang gamit is itong 3 methods na graphical method. Next, yan. How do we add or vector addition? Pag parallel or anti-parallel. Diba kapag parallel, sinabi natin kanina, is pares na direction. Kapag anti-parallel naman, is magkasalungat. Hindi sila magkaiba ng direction, pero opposite.
Kasi pag sinabi mong magkaiba kasi is pwedeng hindi siya opposite. Magkaiba lang ng direction. Pero kapag sinabi mong opposite, as in magkasalungat. So, kung yung isa is to the right, yung isa naman dapat is to the left. Hindi pwedeng to the right, tapos yung isa upwards. Hindi yan. Ito yung magkaiba, pero hindi sila opposite. Okay? Ito, magkaiba sila ng direction, pero opposite sila. So, kapag anti-parallel, dapat opposite directions. So, para ma-add sila is, gagawa ka lang, for example, addition. A plus vector B is equals to, drawing ka lang ng line to add A and B. That is vector C or the resultant. Okay? Next naman, kung halimbawa minus naman. So, for example, when A and B are antiparallel, the magnitude of their vector sum equals the difference of their magnitudes A and B. So, for example, ito si vector A. Okay, ito yan si vector A. Tapos, i-minus mo si B. So, pag minus B, ibig sabihin opposite direction siya. Minus B. So, ang magiging sagot niya is yung resultant mo. Okay? Source C. A plus B. Yan. So, ganun siya. Okay? Next. Paano naman kapag 3 or more vectors? So, walang problema kapag 3 or more vectors. So, for example, meron tayong vector A, vector B, vector C. Pwede mong unang gawin is ipag-add mo si vector A and B, and then kunin mo si resultant niya. So, kapag nakuha mo na yung resultant niya, i-add mo naman siya sa vector C, and then kunin mo yung final resultant. Pwede rin naman, ibahin mo yung partners. For example, i-add mo muna si vector B and C, and then kunin mo yung resultant. Okay? And then, i-add mo sa kanya si vector A. Yan. And then, kunin mo yung resultant. So, ganun lang. I-partner mo, and then, kunin mo yung initial resultant, and then, i-add mo dun sa isa, and then, final resultant. Or, pwede rin direct na. A plus B plus C, and then, final resultant. Pwede rin kahit anong process, pares pa rin. Pares sila ng magnitude, pares sila ng direction. Okay? Graphical method din dito ha. Graphical method. Okay. Kapag subtraction naman. Okay. Pag subtraction, for example, vector A minus vector B, pwede mo siyang gawing A plus negative B. Diba sabi natin kanina, kapag negative of the vector is babaliktarin mo lang yung direction pero same magnitude. So, ang ginawa dito is vector A plus, binaliktad yung direction ni vector B para naging negative siya. So, equal pa din siya dito. Okay? And then, saka mo gawin yung addition. So, vector A plus negative B, that is the resultant. Or pwede rin, kung ayaw mong sundin yung, iibahin mo yung direction ni B, ang gagawin mo is sasalubungin mo sila. So, from vector A, tapos isalubong mo si B, hindi siya head to tail, kundi head to head, and then from A to B. So, parehas lang yan. Kung mapapansin nyo, parehas lang yung resultant niya. Yan. Okay? So, pwede rin siyang i-multiply, yung vector natin i-multiply sa scalar. So, halimbawa, 8 times mo sa 2. So, dapat same direction, pero twice na ng magnitude nung A. Kasi twice nga, times 2. Pag minultiply mo naman siya negative scalar, dapat babaguhin mo yung direction. Kasi, di ba kanina nasabi ko, kapag negative of the vector is opposite direction. So, i-opposite direction mo to, and then i-times mo siya dun sa scalar. So, negative 3. So, magiging 3 times the magnitude plus opposite direction. Okay, so ganun siya sa multiplying a vector by scalar. So, let's proceed to example number 1. Dun tayo sa whiteboard. Yan. Natin ng
konti. Yan. The world land speed record is 763 miles per hour. Okay, hindi yan. Okay, sorry. Dun tayo sa next lesson. Yan. Naglag na. Erase natin to. So, example number 1, a cross-country skier skis 1 kilometer north and then 2 kilometer east on a horizontal snowfield. How far in what direction is she from the starting point? So, let's, for example, i-name natin to ng kapalan natin ng konti. Yan. I-name natin to na vector vector A. Yan. Ito si 1 kilometer north. Tapos, i-name natin si 2 kilometer east na vector B. Yan. Okay. So, di ba kanina ang sabi i-drawing natin? So, let's try to draw. Okay. Drawing natin. Sabi niya, 1 kilometer north. Drawing natin si vector A. Hilit natin na. So, let's say, ang 1 natin is from this 1 to this. Yan ang 1 kilometer. Baba natin konti. So, ito to this one is 1 kilometer. Yan. And then, 2 kilometers east. Ay! Bago. Teka lang. Baguhin natin yan. Magulo. Sige, ulitin natin ha. I-draw natin si vector A ng blue. Yan. North. Tapos, going to the east tong isa. So, vector A. Yan. Drawing natin ng green yung isa. Going to the east. So, going to the right. Kilometers. So, di ba ang 1 natin is ito. So, dapat katumbas ng 2 is doon sa dulo. So, from here, going to 1, 2. Ito yung 1 natin on a scale. Okay. So, ito yung 2. Yan. And then, how far and in what direction is she from the starting point? Okay. Ay! Isukat ulit natin kasi na-adjust. Sobra. Sobra. Sobra pa. Kulang.
Lang hirap mag-drawing sa yan, ganyan, ganyan ata. 1, 2, tapos let's check dito sa ito ay dapat 1. Yan, okay. So, anong yan. Okay, so ano daw direction from the starting point? So, di ba from head to head, tapos gagawin natin ay head to tail, from starting point tayo going to the yan. So, kung ito yung 0 natin, for example, going tayo doon. Yan. Gawin nating red. Ito yung resultant. Yan. So, yan ay kung susukatin natin, ito ay 1, ito ay 2, and then, ilang hiwa to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 divided by 8, ano siya? Partition. So, nandun siya sa pangalawa. 2 divided by 8 ay nasa 1/4 or 0.25. So, parang tama ba? Kasi from 1 to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. 8 nga siya. So, 2 divided by 8 ay 0.25. So, ang tansya natin, dahil sa drawing, no, 2.25 kilometers. Tapos, nasa 27 siya. 27 degrees. Okay. So, medyo may medyo meron tong konting error kasi sa ganito tayo nag-drawing. Pero kapag ginamit nyo sa, dinrawing nyo ito sa normal, yan. Kasi dito hindi natin siya masyadong matansya. Makukuha natin yung sakto. Ngayon, paano natin i-compute yung sakto? Diba ito yung vector B. So, kung mapapansin nyo guys, diba ito ay right triangle? Diba? Okay. So, dahil right triangle siya, right triangle, so 27 degrees. So, pag ganyan, diba ang 27 degrees is from here. Yan. Ito yung 27 niya daw ayon sa drawing, graphical method. Yan. Okay. So, kung napapansin nyo, ito ay right triangle. So, pwede natin siya, di ba pwede natin siyang isolve by gamit yung a squared or Pythagorean theorem, b squared is equals to c squared. Diba? So, diba ang c ay equivalent sa square root of, tanggalin na natin si ruler, square root of a squared plus b squared. Okay? So, ang a natin dito, for example, is yung 1.00 kilometer at saka yung b natin dito is 2.00 kilometer. Okay? So, kung isosolve natin siya, ang c natin, kung a, b, ito yung c, yung hypotenuse, square root of 1.00 squared plus 2.00 squared, ang c natin ay 1 squared plus 2 squared, that is square root of 5 or 2.24. Okay, medyo malapit kasi 2.25, oh. So, ang C natin ay 2.24
kilometers. Ngayon, yung angle natin, pwede natin gawin ulit to ng triangle, 'di ba? So, for example, ito yung kunin natin kasi sa inner triangle. Okay. Para makuha natin itong angle na to, 'di ba? Ang pwede is ang given kasi natin is the opposite side and the adjacent side. So, kung ma-remember natin si towa. At ang gamit natin ay opposite at adjacent. Syempre sa tangent tayo. So, tan theta is equivalent sa opposite side, which is B, which is 2 kilometers, divided by towa, opposite, ay adjacent, which is 1 kilometer. Yan. So, ang inverse ay, ang theta natin ay equivalent sa inverse tangent na 2, which is tangent, tama ba? Yan, 2, which is equivalent sa, inverse tangent ng 2 ay 63. Ang theta natin ay 63.453 degrees. Diba? Okay. So, pwede na to, depende dun sa direction mo. Pwede mo siyang sabihin na ang final answer natin is how far and in what direction is she from the starting point. Pwedeng ang final natin is 2.24 kilometer, 63.43 degrees. Ito kasi yung theta na yun east of north. Kasi ito yung north natin, ito yung east. So, going to the east siya. So, east of north. East of north. Or, pwede natin gamitin tong angle na nandito. Ano ba yung angle na nandyan? That is 90 minus 63.43, which is equivalent to 26.57. So, tama pala yung drawing natin. Konting diferensya lang, 27 degrees. Okay? So, pwede mo siyang, pwedeng ito yung final answer mo. Depende sa sinulat mong direction. Or pwede ring 2.24 kilometers, 26.57 degrees, north of east. Bakit north of east? Kasi guys, kung ito yung angle mo, papunta siya sa north. From the east, going to the north. Okay? Kaya north of east. So, depende kung ano yung napili nyong angle at direction. Yun ang pwedeng sagot. So, either of the two. So, ganyan kapag graphical method, 'di ba? Basta susundin mo yung scale at mai-drawing mo siya ng maayos, by computation, magtutugma. May konting diferensya dahil syempre sa human error, pero malapit lang or konti lang yung magiging diferensya. Okay? So, next. Yan. Okay na yan. So, pwede naman, ito, next method is components of a vector. Pag sinabi natin components of the vector, diba, ito yung vector A natin, for example. Meron tayong tinatawag na x component at y component. Pag sinabi natin x component, ito yung horizontal distance from the initial point or yung tail niya papunta dun sa tip of the arrow. So, horizontal direction. Or ito yung vector katumbas na nandoon sa x component or sa x-axis. Pag y component naman, ito yung vertical distance from the zero or the origin na 0, 0 going to the tip of the vector A. Yan. Or ito yung component niya na nasa y-axis. So, yun yung x and y-axis. So, itong formula na given dito, you don't need to memorize this actually. Ang kailangan mo lang is alam mo yung triangle mo or yung yung sokatawa.
SOHCAHTOA rule. Knowing this, mabubuhay ka na. Why? Sige. For example, ito yung theta natin. Okay? Diba? Kung halimbawang kukunin natin, for example, si AX. AX ha. Ang given natin, for example, is si A. Okay. Kailangan natin to. Meron tayong given na angle, at meron tayong given na magnitude. So, meron tayong angle, meron tayong magnitude. Ang kailangan natin is si X component. Ano ba si X component? That is adjacent side, 'di ba? Kasi katabi siya ni angle. Ano ba si A? That is hypotenuse. Adjacent tsaka hypotenuse, nandun siya sa or sa cosine theta. So, 'di ba? Cosine theta is equals to adjacent over height. Okay. Remember lang na ang adjacent natin, ito yung tinatawag nating X component, at si hypotenuse natin, ito yung mismong vector. Okay? So, si AX pala or the X component ay, taas natin si A, equivalent pala siya ng magnitude ng vector at saka si cosine theta. Okay? Galing lang yan dito sa SOHCAHTOA. So, for example naman, si Y component. Ito si Y component, diba? Pares lang yon. Pares sila ng magnitude, parallel lang din. So, ito ay pares lang nito. So, for example, ito naman ang kinukuha natin. Si Y component dito ay, kung ito yung angle mo, that is the opposite. Tapos, ang given natin is si magnitude or the hypotenuse. So, pasok siya sa opposite and hypotenuse. So, di ba? Sin theta equals opposite over hype or hypotenuse. Remember, ang opposite natin dito ay katumbas ni AY. AY over, ang hypotenuse ay si vector A. So, AY ay equivalent pala sa magnitude ng A at saka ni sin theta. Yan. Okay. So, dun lang po nakuha yung formula. You don't need to memorize. You just have to know the principle of SOHCAHTOA and the right triangle. Okay? So, ganun lang siya nag-work si components. Ngayon, you just have to memorize this na from the first, eto diba ang tawag dito, kung naalala nyo si math, first quadrant, second quadrant, third quadrant, at saka si fourth quadrant. Yan. Okay? Pag nandito, si vector mo ay nandito sa first quadrant, automatic, ang positive x niya at positive, ang x component niya at si y component niya ay parehas na positive. Kapag nandito si vector mo, automatically, ang x component niya ay negative kasi going to the left na to, at ang y component is positive pa rin kasi going up. Okay? Pag ang vector mo ay nasa third quadrant, parehas na negative going left and going down. So, parehas na negative. Tapos, ang dito sa fourth quadrant, pag nandito si vector mo, ang x component mo ay positive but the y component is negative. Okay. You just have to take note of this. Kailangan yan. Ngayon, meron pa akong idadagdag. For example, ang angle mo is going from the right going to counterclockwise. Yeah, counterclockwise. Kasi ang clockwise pag counterclockwise, positive ang angle. Counterclockwise. Okay. Pag dito manggagaling si angle, okay, negative. Negative ang angle mo kasi clockwise direction siya. Okay. Okay. So, for example, dito pa din manggagaling si angle, negative pa din kasi clockwise. Pag dito manggagaling si angle, pero pag ganyan siya, positive kasi counterclockwise. Okay. So, you just have to take note of that kasi magagamit niyo siya sa calculations later.
Ayan. So, for example, doon tayo sa whiteboard ulit. Dito tayo sa whiteboard. Okay. Next tayo. Yan. What are the x and y components of vector D in the figure below? The magnitude of the vector is 3. So, nagbigay siya ng magnitude. Okay. And ang angle natin ay 45. Ito yon. Okay, good. So, anong hinahanap? Si dx at saka si dy. Hindi natin kailangang i-memorize yung formula na binigay kanina. We just have to analyze. Okay, ito si dx, ito si dy. So, kung mapapansin nyo din, nandito siya sa fourth quadrant. So, ibig sabihin, ang x mo ay positive, ang y component mo ay negative. Automatic yan, guys. Okay. So, paano natin makukuha si dx? Question mark. Okay. Paano natin makukuha si dx? Ito si dx. Ang d natin ay equivalent sa 3 meters. Hypotenuse. Si dx, kung ito yung angle natin, si dx ay adjacent side. Tama ba? At sa SOHCAHTOA, gamit si hypotenuse na d at saka si adjacent, nasa cos tayo. Okay. So, cosine alpha is equivalent sa adjacent side, which is the dx, and then the hypotenuse, which is the magnitude of d. So, dx is equivalent sa d cosine alpha. So, dx, ang d natin ay 3.00 and cosine 45. Okay, labas natin si calcu. 3 cosine 45. That is what? 2.12. Okay. dx is 2.12 meters. Alright. Okay. So, kung mapapansin nyo din, si angle ay what? Going what? Clockwise. So, dapat si angle natin dito ay negative. Okay? So, ganun tayo magko-compute ha. Dapat negative to. So, anong mangyayari dito? 3 cosine negative 45. Ang sagot natin is positive pa din. So, okay lang. So, that is dx 2.12. Don't forget the negative sign here. Sige. Pakita natin. 3 cosine. Negative angle siya kasi clockwise. Cosine negative 45. Yan. Ang sagot ay 2.12 meters. Bakit 2 decimal places? Kasi po, 2 decimal po ang significant figures. Okay? So, si dy naman, si dy, kung ito si dy at parallel siya dito, si dy ay magiging opposite ni angle. Tama ba? Opposite and hypotenuse, dun tayo sa sine or so. So, sine alpha is equivalent sa opposite, which is dy, and hypotenuse, which is d. So, dy is equivalent to d sine alpha, or 3.00 sine. Don't forget the negative 45. Okay? And dy is equivalent to what? 3 sine negative 45. Yan. Negative 2.12. So kung mapapansin nyo, di ba kanina, tinake note natin, dapat ang dx niya ay positive at ang y niya ay negative. So, tama naman ang lumabas. Okay. So, yun na. Meron na tayong final answer. Meron na tayong x component at saka meron na tayong y component. Okay? So, ganun lang. Next, example 3. Okay, balik tayo sa whiteboard.
Punta tayo sa example 3. What are the x and y components vector E? So, hinahanap pa din ang walang katapusang x and y component. Vector E in the figure below. The magnitude of the vector is 4.5 meters and the angle is 37 degrees. So, ito yung positive x. O kung iniba lang yung orientation, pero positive x pa din to at saka positive y. Okay, so, pares na positive, so ibig sabihin nasa first quadrant sila. Okay? At ang given angle ay ito, 37 degrees, coming from the y. Okay? Coming from the y. Okay? Walang problema kahit hindi galing sa x. Okay? No problem. Dahil ang rotation niya ay what? Ang B mo, ang rotation niya is parang kung i-drawing natin siya, 'di ba? Ganyan siya. Ito yung angle 37. Yan. So ang rotation niya ay tama ba? Hindi, clockwise. Ang rotation niya ay clockwise. So dapat pero galing kasi siya from the y. So hindi natin coming from siya galing siya sa y. Yan. So hindi natin pwedeng i-gamitin yung notation na positive negative kasi galing siya sa y eh. So, ang gagawin natin, we need to know this theta. Okay? We need to know that theta. Yan. So, kung ano yung theta na yun, syempre, from 90 degrees minus 37. So, 90 minus 37, saan na yung calculate natin? 90 minus 37, that is equivalent to 53. So, ang pwede natin gamitin ay 53 degrees. So, kung ito na yung 53 degrees, positive na siya kasi counterclockwise, diba? So, dahil counterclockwise, positive. Okay? So, kung ito yung x component at ito si y component, si x component, makukuha natin adjacent hypotenuse. Okay? So, ganun pa din. Cosine, theta, adjacent is this is E. EX at saka E. So, ang EX natin ay equivalent sa E cosine theta. Okay? EX ay equivalent sa 4.50 meters cosine 53 degrees. So, EX ay what? 4.5 cosine 53. That is 2.71. 2.71 meters. Positive. Okay? So, pag si EY naman, so, syempre, ito si EY. Okay? So, opposite, saka hypotenuse. So, sin theta, opposite is EY over hypotenuse na si E. So, EY is equals to E sin theta. So, EY ay equivalent sa 4.5 meters sin 45. 53, sorry. Sin 53. Yan. So, ang EY natin ay ano kaya? 4.5 sin 53. 3.5
3.59. Okay? 3.59 meters. So, dahil parehas naman na positive, so parehas din yung positive, so okay na to. Ito na yung x and y component natin for vector E. Okay? So, next, okay. So, saan ba natin magagamit si components? So, pwede siya, find a vector's magnitude and direction from its components. So, for example, ito baliktad naman. Given si x and y component, ang hanapin mo naman is the magnitude and direction. So, ano lang yan, parang yung right triangle, okay? Ito yung x component, ito si y, for example, ito si a, ayan. So, syempre, para makuha mo to, c squared, a squared plus b squared. O, di a is equivalent to square root of what? Ax squared plus ay squared. So, ito lang yan. And then, yung direction, para makuha mo tong direction, syempre, opposite over adjacent, tan theta. Opposite is ay over ax. So, theta is equivalent to arctan or inverse tangent of the y component and the x component. So, ganun lang. Okay? Next, example ulit. So, example, balik tayo dito. Yan. Example, sabi niya, find the magnitude and direction of vector A given that ax is equals to 2 meters and ay is negative 2 meters. So, we have to understand, ito ha, we have to understand na si ax ay x component at si ay ay y component. Okay? So, pwede natin gamitin ay graphical method. Diba, ito ay parang naging resultant din. Diba, kanina dun sa calculation ng ano ba to? Yung calculation ng magnitude of the resultant ay parang right triangle, diba? Okay, so, ang gagawin natin is i-drawing muna natin si ax. Si ax ay 2 meters daw. So, gamit tayo ng ruler para sure tayo. Sure kunyari. Okay. Gamit tayo ng ruler. Para magamit naman natin si graphical method. Drawing tayo dito. Alam mo na, hindi pa pantay yung ano natin, Cartesian plane. Yan. So, kunyari, pantay siya. Dito tayo sa red. 2 meters. 1, 2. Positive. So, going to the right siya. 1, 2. Ayan. Okay. Yan yung x component natin. Ang y component natin ay negative. So, going down. Yan. Nagahang kasi. Sorry. Yan. Going down. Hindi talaga pantay yung Cartesian plane. Anyway, ayan. 1, 2. Kunyari na lang, pantay siya. Ayan. Okay. So, ibig sabihin, ang resultant natin is what? Right, pababa. Okay. So, ang resultant natin is nandito, diba? So, gamitan natin siya ng parallelogram method. Gamitan natin ng ito, ginagamit natin is graphical. Diba? Pag parallel, lipat mo lang doon sa kabila and then you draw a parallel. Yan. Gamitan natin ng ibang kulay. So, for example, ito si a parallel line. Yan. Na 2 meters din.
1. Ayan. Yan. Tapos si parallel line din. Okay, si parallel line, ito. 2 meters din. 1, 2. Yan, saktong-sakto. Yan, okay. So, ang resultant natin is from that tip to that tip, diba? Parallelogram method to. Hanapin natin ngayon ang kanyang resultant. O, yan. For example, yan. Parang sakto naman na yan. So, guhitan natin gamit ang ibang kulay. Let's say green. Yan. To, tensyometer na lang to, guys. Kasi, ang hirap mag-drawing. Okay. Oops! Lumagpas. Kaloka. So, ito lang siya, guys. Burahin natin dahil lumagpas. Nabura ang lahat. Okay. So, let's say yan yon, yung meeting place nila. Confirm natin kung yan ang meeting place. Yan. Yan naman, so far. Yan naman ang meeting place. Lang. Okay. Kabila. Then, saka natin sukatin. Ako, naiba na. Iba na yung zoom. 1, 2. Lang. 2 meters, 2 meters naman sila. So, dapat ito 2 din. Okay, ito naman siya so far. So, pantay lang natin konti. Yan. Ito yung 2. Yan. So, ngayon, saka natin siya sukatin. Nasa, ano kaya siya? Ay, putik. Okay. Ulitin natin. Sukatin lang natin yung scale. Wala nga, sukatin ko lang ulit. Tama pa ba yung scale nito? Oops, masyadong malaki. 1, 2, no. Masyado namang maliit to. Masyadong malaki.
Kunyari yan. Hindi ko na makuha yung tamang sukat. Kakaloka. So, yan. O, sige. So, ito na yung resultant natin. So, ganyan ang direction niya dapat. Yan. Yan dapat yung direction niya. Try nating sukatin to. Ay, lumaki na naman. Yan. Okay. Merap talagang graphical method dito. Anyway, pag dinrawing nyo to, try nyo i-drawing para masukat nyo. Ngayon, i-compute natin siya gamit yung formula na kanina or yung Sokatawa method. So, kung ang given is AX at saka AY, ito ay 2 meters, ito ay negative 2 meters. Yan. So, pwede natin kunin yung magnitude ng A by using Pythagorean theorem. AX squared plus AY squared. Okay? So, ang A natin ay square root of 2 squared plus 2 squared. So, ang A ay equivalent sa square root of 2 squared plus 2 squared. 2 square root of 2 or 2.83. Pwedeng 3 kasi one significant figure lang. So, 3 na lang. 3 meters ang resultant natin. Ngayon, yung angle naman ang problema. So, di ba ang given is, kung ito yung AX, so, for example, ang kukunin nating angle, mamili tayo. Ito na lang ang kunin nating angle. Yan, theta. Ito yung AX, ito yung AY. So, opposite over adjacent, that is tan theta over AY over AX. So, theta is equivalent to inverse tangent ng ang AY natin ay tandaan negative at ang AX natin ay positive. So, we have inverse tangent of negative 1, diba? Meron tayong negative 45. Theta is negative 45. Ma'am, bakit negative? Guys, diba sinabi ko kanina, pag clockwise, oops. Ayan. Diba sinabi ko kanina na, negative 45. Pag clockwise, yung rotation from the x-axis is negative. So, depende na lang yan. So, ang sagot natin dito ay 3 meters. Okay. 45 degrees south of east. Okay. South of east. South of east siya kasi papunta siyang south coming from the east. Yan. So, yan yung sagot natin. Final answer. 3 meters, 45 degrees south of east. Next, example number 5. 3 players on a reality TV show are brought to the center of a large flat field. Each is given a meter stick, a compass, a calculator, a shovel, and in a different order of each contestant. The following 3 displacement. Yan yung displacement natin. Yan yung vectors. Okay, the 3 displacement leads to the point in the field where the keys to a new Porsche are buried. 2 players start measuring immediately, but the winner first calculates where to go. What does she calculate? Okay. So, try nating i-drawing muna. Ito na naman tayo sa drawing Vector A is 72.4 meters.
32 degrees east, tapos 57.3 meters south of west, then 17.8 meters due south. Tansyahin na lang natin, pakita lang natin kung ano yung direction, di ba? Sabi niya, 32 degrees east of north. Okay, east of north. So, ibig sabihin, ang angle natin is dito. Yan. Yan. 32 degrees daw. Tansyahin na lang natin. So, ito, kailangan nating itansya. Lakayan natin konti. Sabi niya is 32. Dalhin muna natin siya sa 0. Yan. So, pag 32 east of north, so dito manggagaling si angle. So, kailangan natin malaman 90 minus 32, 58. So, 58 siya. Yan. Ay! 58. Yan. Okay. Drawing ulit. O, dahil siya pinakamahaba, dahil 72 habaan natin. O, tansya-tansya lang to ha. Try nyo i-drawing sa bahay. Yan. Then, 36, yung vector B, ito yung vector A. Yung vector B ay 36 degrees south of west. South of west. Going to the south from west. Okay? So, 36 degrees. So, ang angle niya is from this one. So, dapat kung ganyan, ay, yan. Okay. Ang iano natin dito is 36. Yan. Tansya-tansya na lang yung length. Dahil mas maiksi lang siya ng konti. Ayan. Ayan. Ito yung 32. Tinaw lang natin na. Ito yung 36. Yan. Okay. And then, due south yung 17 meters. So, south lang. Siya yung pinaka-maikse. Drawing lang natin. Never mind the sizes. Kasi ang hirap talaga. Yan. So, for example, yan is 17 meters. Ito yung vector C. Ito yung vector P. Okay. Then, let's compute. Yan. Ay. Yan. Okay. So, for example, yan. Hello ka. Yan. Ngayon, gamitin natin yung components para ma-solve natin si resultant. So, paano siya? Okay? Tingnan natin dito. Yan. Sabi niya dito, multiplying vector by scalar. So, pwede rin i-multiply yung component natin. Okay? And then,
using components to do vector calculation. So, ang gagawin lang natin is to sum the components. Parang square root of ax squared, ay squared, ac squared. Yan. Makukuha na yung resulta. So, paano ba yan, ma'am? Okay, balik tayo doon. Paano ba yan? So, ang gagawin natin dito, kuha natin yung resultant as, di ba, vector A vector A plus vector B plus vector C. Yan, C resultant. So, anong gagawin natin? Para makuha natin si magnitude, syempre, kailangan natin ng summation ng all of x squared, summation ng all of y squared, at saka summation ng yun lang pala. Okay. Kasi 2D lang naman to. EX squared tsaka EY squared ng lahat ng vectors. So, gawin na natin siya. Kunin natin yung components ng A muna. Okay, A. Dito natin gawin. Anong components ng A? So, for example, ito. Ang X component niya ay malamang. Ang X component niya is malamang nandito. Yan. Yan yung Y component. Ito yung X component. Okay, yan. AX at saka AY. Kung 32 degrees to, kunin na lang natin tong angle na to para mas madali. Para madali ang buhay. 90 minus 32. Yan ay 58 degrees. Para makuha si X component, given ang A ay cosine theta. So, AX, ang A natin, A cosine theta. So, AX natin dito ay 72.4 cosine 58. Yan. Positive ba ang X? Yes. Dapat positive siya kasi nasa first quadrant. So, ano ba siya? 72.4 cosine 58. 38, tignan natin significant figure para okay. Isa lang. 38.4 positive. Okay, meters. Next, ang AY natin ay what? A sin theta. So, AY ay 72.4 sin 58. Positive ba? Yes, positive kasi nasa first quadrant. 72.4 sin 58. 61.4. 61.4 meters. Okay. So, meron na tayong X component, meron tayong Y component ng Y. Doon naman tayo sa B. So, BX, ito yung X component niya, ito yung Y component. BX, BY. So, ganun din. Adjacent ko, so, cosine din. BX, ang B natin is 57.3 meters cosine 36. Positive ba yung X? No. Siya ay negative. At saka yung angle niya ay negative. So, dapat cosine negative 36. Kasi, di ba, hindi. Positive pala. Positive, sorry. Kasi counter pa din. Okay. Positive. Isin natin. Positive 36 kasi counter pa din. Okay. Yan. So, 57.3 cosine 36. Oh, positive 46.4. Ngayon, guys, 'di ba parang mali kasi dapat ang X component nito ay negative dahil nandoon siya sa third quadrant, 'di ba? Going to the left siya.
Ngayon, saan ba tayo nagkamali or saan ba tayo nagkulang? Kasi ang calculator natin, ang cosine at saka sine sa calculator, ang lagi niyang kinukuha is yung smaller angle. Okay? Nawala siya. Nawala si calculator. Bumigay. Kailang hanapin natin. Okay. So, going back, lagi niya kinukuha is yung smaller angle. So, ang gagawin natin is, kunin natin yung total angle niya from the positive x. So, diba ito ay 180 plus 36. 180 plus 36. Laging ang reference angle mo is coming from the positive x para hindi ka magkamali sa sign. Or pwede naman, i-drawing mo na lang, tapos tingnan mo kung dapat negative yung x, edi i-negative mo y. Ma'am, bakit equal lang ba yun? Yes, equal lang. Tingnan mo ha, 216 dapat. So, 57.3 cosine 216 negative 46.4, diba? So, ito, pwedeng lagyan na lang natin ng negative. Kung aware ka ha, kung always kang aware dun sa signs ng components mo. Pero kung ayaw mong malito, pwedeng ang gawin mo is, yung angle niya dapat is reference to the positive x-axis. So, i-add mo. Ito nga isang ikot niya or the straight angle is 180 plus 36. 216 para mag-negative yung sagot mo. Okay? So, sa BY naman, ganun din. Tingnan nyo ha. 57.3 meters sine 36. Kung sine 36 lang ang gagamitin ko, 57.3 sine 36. Mapapansin nyo, mali yung sign niya ulit, diba? Mali yung sign, yes. Pero alam ko naman na nasa third quadrant siya. So, dapat talaga is negative. 33, kalang naglalag. 33.6 dapat, diba? Yan yung sabi ng calcu. Ay, sorry. 33.7. Yan. Yan ang sabi ng calcu. Pero alam ko na negative siya. Kaya lalagyan ko na lang ng negative. Paano ko nalaman na negative? Kasi automatic na sa third quadrant. Ngayon, kung ayaw ko malito, pwede ko namang i-add ulit 216, 57.3 sine 180 kasi lumagpas siya sa straight angle plus 36. 33. Ayan o, nilagyan lang ng negative. So, pares pa din. Diba? So, depende na lang sa style nyo kung saan kayo mas komportable. So, ito ay meters. Ito ay meters. Yan. So, let's solve for C naman. Yung C, automatic wala siyang X component. Kasi going down lang siya. Pero meron siyang Y, which is going down. So, negative 17.8. Ngayon, anong gagawin natin? Summation. Diba? Sabi natin kanina, summation. So, i-sum up natin. Ano ang summation of x natin? Ang ax natin ay 38.4 positive. Ilinaw lang natin formula muna. Ang summation of x natin ay ax plus bx plus cx. Dapat. Okay? Ang summation of y natin ay ay plus by plus cy. So, ang summation of x ay equivalent sa ang summation of x ay equivalent sa ano? Ang ax natin ay 38.4 meters. Ang bx natin, anong bx? Negative 46.4.
46.4 meters. Okay. Ang CX natin ay 0. So, ano ang summation? 38.4 minus 46.4. Negative 8 meters. Ang summation of y natin ay what? Ang AY is 61.4 meters. Ang BY ay negative 33.87. Minus 17.8. So, ilan na yan? 61.4 minus 33.87 minus 17.8. That is equivalent to 9.73. Yan. Okay. So, ano nang susunod? Diba? Yung resultant. Paano natin makuha yung resultant? Siyempre, yung square root of EX squared plus summation of EY squared. So, ganun lang yung gagawin natin. Siyempre, ano pa ba? Negative 8 squared plus 9.73 squared. Yan. So, ang resultant natin ay compute negative 8 squared plus 9.73 squared. 12.59 or dahil ano ba to? One significant figure lang pala, no? So, pwede na tong 9.7 lang pala. One significant figure lang. Tama ba? Oo. One significant figure, bakit tayo nag 2 decimal places? 33.7. 33.7 lang pala to, mali. Ano ba yan? 33.7. So, ulitin natin. Mali. 61.4 minus 33.7 minus 17.8. Yan. Dapat ay 9.9. Ano ba yan si ma'am? 9.9 meters. Tapos ito, bakit ko nabura? Ito ay negative 8 meters. So, dapat dito hindi 9.73, 9.9. Okay. 9.9 squared. Ay. 9.9 meters squared. Yan. So, dito dapat ay negative 8 squared plus 9.9 squared. 12.7. 12.7. Okay. 12.7 meters. Okay. Ngayon, meron na tayong magnitude. Ang kailangan natin direction naman. Di, syempre, walang katapusang arctan ng opposite, which is yung y component. Ang y natin is 9.9 positive over negative 8. So, ang theta natin ay inverse tangent of 9.9 over negative 8. So, negative 51. Negative 51.0. Or negative 51.1 pala.
Ngayon, hindi sapat na ganyan lang yung direction mo. Kailangan ipakita mo siya. Ano ba yung negative 51.1 na yan? I-drawing natin. Positive ang y mo, pero negative ang x. Diba? Okay? So, dapat nandito si angle. Andito si vector sa second quadrangle kasi positive ang y, pero negative ang x. Tapos, negative 51. So, ang rotation pala niya is clockwise. So, malamang ito yan. Ito si negative 51.1. Okay? So, ayan na. So, ang final answer natin ay 12.7 meters, 51.1 degrees north of west. Kasi, going to north siya from the west. From the west going to north. Kaya north of west. Tama ba? Okay. So, yon. So, kung wala lang question, I think that's end the discussion. Okay? Ito po yung self-assessment question natin. Ulit. Ayan. So, pakigawa na din. Wala pa naman tayong due, pero please work on it. Okay? Ayan. So, tungkol sa vectors. So, yun lang. Thank you for listening, guys, and thank you for watching. I hope you've learned a lot. God bless.